Sa gitna ng tahimik na gabi, habang ang hangin ay marahang humahaplos sa paligid, nakaupo si Lolo Isko sa kanyang lumang silya, nag-iisa, at malalim ang iniisip. Ang ilaw sa loob ng bahay ay halos kumupas na, at ang katahimikan ay tila may bigat na hindi maipaliwanag. Sa kanyang kamay, mahigpit niyang hawak ang isang lumang pendant, isang bagay na matagal na niyang hindi binibitawan. Para sa iba, isa lang itong simpleng alaala, pero para sa kanya, ito'y isang babala, isang lihim, at isang koneksyon sa isang bagay na matagal na niyang sinusubukang kalimutan. Napabuntong hininga siya, at bahagyang napapikit, tila saglit na nagpapahinga ang kanyang isip. At sa isang iglap may nagbago. Biglang nanlamig ang paligid. Ang hangin na kanina'y marahan, ay tila naging mabigat, halos hindi na gumagalaw. At nang iminulat ni Lolo Isko ang kanyang mga mata, may isang babae na nakatayo sa harap niya. Hindi niya ito narinig na pumasok. Walang bumukas na pinto, walang yabag, basta nandoon na lang siya. Tahimik, nakatitig, hindi gumagalaw. Nanigas si Lolo Isko sa kanyang kinauupuan. Ang kanyang paghinga ay bamigat, at ang kanyang dibdib ay parang sinakal ng kaba. Ang babae ay unti-unting lumapit. Mabagal, sigurado, at sa bawat hakbang niya, parang unti-unting nawawala ang lakas ni Lolo Isko para gumalaw. Hanggang sa tuluyan nang inabot ng babae ang pendant. Dahan-dahan, parang matagal na niya itong hinihintay. Sa akin na ito, Isko? Huwag! At sa isang iglap, naagaw ito mula sa kamay ni Lolo Isko. Nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi, mahina niyang nasambit. Habang hawak ng babae ang pendant, unti-unti itong nagbago. Ang liwanag nito ay kumupas, hanggang sa tuluyang naging madilim. Ang kwintas ay hamaba, dumilim, naging kulay itim, parang anino, parang may sariling buhay. At ang babae, unti-unting ngumiti, isang ngiting hindi maintindihan, hindi galit, hindi masaya, kundi parang may alam na matagal nang nakatago. Tumingin siya diretso kay Lolo Isko, at sa akin na ito. Mahina pero malamig ang kanyang boses. At doon na sumabog ang takot ni Lolo Isko. Huwag! Sigaw niya, punong-puno ng galit at desperasyon. Bigla siyang napabangon. Hingal, pawis, nanginginig ang kanyang mga kamay. Tahimik ang buong bahay. Walang babae, walang bakas ng kahit sino. Tanging ang bintana sa kanyang likuran, malakas na humahampas sa hangin, paulit-ulit parang may gustong ipaalala. Panaginip lang pala. Akala ko totoo. Napahawak siya sa kanyang leeg. Nandoon pa ang pendant. Dahan-dahan siyang napahinga. Panaginip, bulong niya sa sarili. Panaginip lang pala, ngunit habang tinititigan niya ang pendant sa kanyang kamay, napansin niya, ito'y bahagyang umiitim, at mas malamig, kaysa dati. At sa sandaling iyon, napagtanto niya, may mga panaginip, na hindi lang basta panaginip.